Hello, good morning sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. I hope okay po kayong lahat. Ngayon ay paalis po kami ni Ruth, punta kami sa city while naglalaro si Ana doon sa indoor playground. Kasama si Oma at Opa. So, we thought na labas kami today, kaming dalawa. Kasi alam nyo na bukas, operahan na po tayo. So, medyo matatagalan yata before makalabas kaming pamilya or at least yung ganitong activity ba. But yeah, Ruth po, dinadrop ni Ruth ngayon yung susi para makapasok si Oma at Opa doon sa aming accommodation kasi nga isang susi lang naman. So far, gustong gusto po ni Ana dito. Palagi po siyang happy and malikot, mas malikot siya. Basta bibong-bibo siya. Active po si Ana. Isama po namin kayo today ni Ruth. Punta kaming city. Isama namin kayo doon para makita nyo din yung tanawin doon sa kanilang city. First time ko po na pumunta sa city ng Breda. Hindi naman siya ganyan kalayuan sa Skindle. So nakapunta na si Ruth po dati, sabi niya, kasama yung friends niya. So ngayon, excited po ako kasi first time ko nga makita yung Breda. Samahan nyo po kami sa aming gala na mag-asawa. Ja, met cheese foam alsjeblieft. Oké. Met tapioca? Ja, doe maar. Hoeveel suiker wil je? Minder? Minder alsjeblieft. Met tapioca en gewoon normale suiker. Yan, dito kami sa milk tea. Alleen brown suiker. Oh ja, dat is goed. Ja. Oké. Wil je op? Malapit na matapos yung aking taro milk tea na may cheese foam. And ngayon nasa ano po kami, isang food hall. Usually mga ano siya, mga Asian food. Ano. Alam niyo sinong kasama ni Ruth dito dati daw? Yung ano niya, yung ex niya na Polish. Sabi niya, so nakapunta na siya dito. It says pros of 5-year food hall, Breda. Ito. Ja, Breda, voedsel. So ganito siya. Maganda siya. Wow, sorry, ik ken niet nou, want I don't Yeah, know it's good. I can. Dito kami sa Vietnamese as usual. Lakad-lakad lang kami. Punta kami sa isa pang Vietnamese na restaurant.
Hindi po kami natuloy doon sa isang Vietnamese place sa food hall because walang pho doon. So dito kami sa Saigon Deli. Ayan. Ayan, pasok tayo dyan. Open na siya and may pho sila. Let's go to them. Order na tayo. Ang cozy dito. And marami silang tables, maraming seating. And yun yung pinaka-counter nila doon. Ayan. Ayan na yung aming pho. Diba, obvious na obvious guys na love namin yung Vietnamese food. Kain. Kailangan ni Ruth ng bagong work shoes. Galing kami sa loob. May ano dito, chapel dito. Diyan kami nag-light ng kandila. Dito na naman tayo sa shopping, labas ng shopping place. Palabas siya. Papunta na kasi kami ng parking. Tapos na tayo dito sa Breda. Pabalik na tayo doon sa aming accommodation. Did you have fun, Dodong? Yeah, I had fun. Sure. Nag-shopping kami. Kaya hindi kami masyadong mahilig kasi ni Rod sa sa shopping. Hindi kami, it's nice to shop, but hindi kami masyadong nag-shop minsan lang. And first time yata namin, sabi ko nga sa kanya, first time namin na mamili na kami lang dalawa na talagang we just took our time. Anyway, balikan na po natin si Aling Maliit. Yan, pauwi na tayo. Tapos na po kami dito sa Breda. Para kung masyadong nagtan ngayong araw. Hindi naman mainit. Init. Init. Andito na ulit kami sa bahay. Mag-karaoke kami ni Ana. O ako lang pala. Tapos si Ana maglaro. I played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times. Not so long ago. They're back again. Just like a long lost friend. All the songs I loved so well, so fine. When they get to the part where he's breaking the heart, it can really make me cry, just like before. What? It's yesterday once more. Guys, sumawag na po pala yung hospital. Yung aking kailangan kami pumunta ng hospital ni Ruth mga 7 o'clock. Ando na kami. For registration lang siya. So wala pa talagang information kung anong oras anong oras ako operahan. We shall see. So try kong mag-vlog bukas, no? Pero, we shall see. Kaya doon, love. Okay. Umuulan po ngayon.
Nag-suggest yung parents ni Ruth na doon na lang daw kami matulog sa sa amin, sa bahay namin kasi mas malapit kasi yung hospital from our house kaysa dito. And then ingon, sabi ng papa niya, grabe daw yung traffic dito ba papunta sa city. So baka maano kami ba, malate kami. So yun, uwi po kami tonight and then maaga po kami doon sa hospital. After ng operasyon, diretso na kami dito. So I think hindi ko na po pa tatagalin yung ating pa-video. Yun lamang po yung ganap natin today. Lumalis lang kami ni Mr. Tapos nag-drop by kami doon sa playground kung saan naglalaro si Ana. Magkasama na kami umuwi dito sa sa bahay. So okay naman, maganda naman po yung araw namin and happy po ako na talagang matutuloy na pala yung operasyon bukas. So yun, at least mawawala na siya sa isip ko and mag-focus na lang ako sa recovery. Kita-kita naman po ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood. See you, duy! Mush mush babush!